kunamon agrama munisipyo agingga na LTO kunamon ke dangata mo Gismail ti makabulan amin di mapan ti munisipyo ken dagiti mapan ti LTO ken dagita HPG kada bantay kalsada dangata mo 5,000 apo ku dakelmot amo pastrek ti gobyerno gagayem manipud kada dagiti multa apo multa. Santo pala data natiliw ka, danto pala ti makungkuna nga impounding fee. Impounding. Ano ti impounding fee? 5 kasot may saldaw. Una mo. Nono sa kapul, 5,000. Makamu kayo, no? Di kayo sumo. Kuna garod. Pag kita, alam mo, data helmet. Kapag kita, makitan, di ba? Anyway, gure kayo, alas 8:06 gayaman, sakbay na, dagiti pa ka mo manipuliti master control. Our teams who will be competing on Tuesday, Jerry Eagle, Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all in London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength dapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda.
initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili para kada iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagtaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng typhoon na invite ko yung distrito tayo ko nagaduga ng Belgian si Balbalayda. Di nagduman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute at takto para na hindi kalaki victim. So, tutuloy, gagayang kapsat. Ti programa, tirad pas ronda. Oo. Madumi na rin tayo eh. May kakastoy ko madato eh. Yan. Iyon. Iti daytoy kwa. Iti daytoy panagkastoy tayo. Ako. Panagbabakasyon san dandanin panagbabakasyon di ba panagbabakasyon dagiti ubingan dagiti basbasa apo ket tapos kanon tumanen dapat ti kwada asya so mayat so anyway tuloy-tuloy ti programa alas 8:15 apo no ada dagiti kayo padanon balin nyo latta mo ti padanon dagita tapno ti kasta ket mamaya matlaeng no ada dagiti kayo nga ibaga ta pagtutungtungan tayo apo dagiti birthday apay sino tagbo-birthday tatta malagip ko ke kadagitoy ti parag birthday day di Apo Dibi lama sigurado 25, 26, di ba? Or 24, 25, 26. Ada dayay iti adang panag birthday day di Apo Divi Savillano. May isa kadagiti kagagutan nga politiko kagayom kagabsat. Muyo ke dayay ti may isa nga kwa makikita iti kaya na dayay progreso nga talaga apo. So anyway, taklang no sigurado kami no nya ti kuan dayay ti mismo. So anyway, kas kayo nagpanaglulukat, dandanin ti panaglulukat gagayom kakapsat o tatta ko naktupay ket tatta tatati adang panagkasangay na apo daydi Apo Dibi kunan ti Facebook ko. Happy birthday Kabsat Dibi kunana. 66 years old. Gagayom ka Kabsat. Isu ti kuana to. So tatati adang panagkasangay na. Ni Apo Dibi. Kabsat Dibi, gagayom ka Kabsat. So nga, ipaay tayo iti panangkablaaw, iti may isa kadagiti idolo, iti politika, gagayom ka Kabsat. Ado ti nararamidan na. Ado pa'y dagiti sirmatana. Kaya naaramidan, gagayom ka Kabsat. Isuna ti kay proyekto dayta bypass road dita first district gagayom ka Kabsat. Dagiti bypass road dita. So na tinang concept iti Kannawidan Festival. Ngam tatang Kannawidan Festivalan gagayom. Ada dagiti proyekto ng regreening program. Aya
Kan siyempre nung kasyay nga idi ko pa lang governor, vice governor. Gayab ti media idi ke adalat ti tudnang adajay keso di bula. Aya, gagayom ka kapsat so nga malaglagip tayo latamot ya ti idolo. Iti may isa kadag iti idolo to. Okay, so anyway, kan dagiti dadto mo pa yung birthday. Sumutin na una mamutin dati yung birthday kagayong nga kapsat. Aya. Madamdaman to data pa nagbe-birthday nga dadto nga kablawak wan. Tatagamen apo pa naglulukat dagiti na dumaduma nga Christmas village, Christmas lightings. Ken da dumapay nga pakulo ka dagitil ili. Aya, nang rugin kung tayo malag ket idi rabi idi ta Cervantes, soft opening da jay night market. Gadado tao kuna ni paring Mar dangit. Aya. Tapos adapay ti kuada ta children's playground. Eksakto gagayom gagapsat. Aya. So daya ti maysa kadagiti kuna tayo manlanan mararamid kadagitoy agot ada datoy ko nalukatan anya mo dati nalukatan. So anyway, kagayom ayaken into no 28. Marami dita Santa Lucia. Dito'y Kandon, December 1. Yeah? Kanda dumapay apo. Nga, glulukat. Pasensya, no, diya, kabisado unay. Dagiti daduma. Dagiti maysa, kadagiti kang runaan nga paspasama, kiti dayto nga panawon apo. So nga, nakita dati pictures dito Cervantesan. Apo, ado ti tao. More exciting moment. Nanawit, soap lunch pa lang. Kung nanawit, ngam adun tinapangayin sigida di Giant Apo Cervantes. So nga, ikuhayo, itagyo kada kami. Tapno ti kasta ket adamutan nga may tampok tayo mo at kanda giti daddo mapay gagayom ka nga kapsat. Aya. Alas 8:20 sakbay na dagiti pa kamo manipuliti master control. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism.
That is why we invited the DOT officials for this morning. And as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility is will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau officials, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Yaman ako na iti kadayo amin tatang abigat. Ta isayangkat tayo da ito'y panang pasayaat tayo. Iti programa tayo ti agrikultura dito'y syudad tayo nga kandon. La ito'y Farmers Congress apo. Insayangkat tayo tapno iti kasta intayo papigsaen da ito'y nga sektor tayo. Hang kami apo nga agpaudi nga mang suportar kada kayo. Iso nga adada ito'y aramiden tayo nga Farmers Congress. Pagkasat tayo, ang kaya namin magpagang dito yung siguro yung distrito, at least hanati nga babayan na po dagiti ay managaya to nga leaders tayo dito yung kanonan Deputy Speaker Christine nga po Mayor Eric Sison kaya dito na dumaduma pa nga leaders tayo dito sa distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 to 5 million.
and dagiti na duma-duma nga training na gabutes na production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean nyo, food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, and visual graphic design. So, nandiyo pwede na ito ma-training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. At of my fellow trainees, I would like to thank our Deputy Speaker, Ms. Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Okay, so tuloy-tuloy, alas 8:29. Madanda magagayang kapsat. Adanda ti play nga interview, panagkaman man tayo, apo, manipudita ilit, ti Narbacan, Ilocos. Madanda man tula, ang taag Pito-Pito Plus herbal capsule tayo pa, gagayam, Pito-Pito Plus herbal capsule, tapno ti kasta, ti salon at tayo ket adalata nga mayat nasayaat apo so nga ag Pito-Pito Plus tayo babaeng kadagiti kuna tayo man nga napintas nga panangaywan iti salon at apo so dadya ti maysa kadagiti aramiden tayo Pito-Pito Plus. Nangruna iti dayto nga panawon, nangruna iti dayto nga tiyempo nga titattao ket sumangsango iti naragsak ngem adu dagiti masapul nga kitaan na dayay salon at Christmas party aya adunton ti lechon, adunton ti igado, adunton ti cake, adunton ti soft drinks, adunton ti arak apaw. Dagitoy ket problema amin iti salon at dagita latamot no di ka nga ammo nga aywanan. Data ti maysa kadagiti kitaan tayo. Apo. So nga dapat ag Pito-Pito Plus tayo. Happy birthday kadagiti aming ag-birthday Imelda ni Imelda Manzano. 16 na tatan apo. Yeah. Happy birthday Imelda. Kan tawag kasto yan. Ni talagang birthday na tatan yan. Ni kumpad Ronnie Aguinaldo. Ayun. Ngem taga Kwaiso Cagayan isuna gagayang sa kamanuratan birthday mo titiday to Goddaway ni Sir Floro Manzano. Sir, happy birthday. Ayun. Met pakwa ko ma jay buhang buhang therapy. Yan na apo gagayong sa happy birthday Sir Floro. Ayan. Iti panag-birthday mo tiday to Aldaw ni sino pay ni galita kitan tayo pay ni During Uyab
Happy birthday. Yun. Ni Ronnie, nakamutin. Ni Batch Nieves. Oh, happy birthday, Batch. Yeah, iti dato ingal daw. So, madamdaman to, gagayam, ada to tiplake, denggan yun to dajay, tap nutikas ta may mayat, oo. Ngam, sakbay na, dagiti pa kamo manipuliti master control. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy ang tutubo na datoy tata. So, doa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Sama-sama, Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas.
Sabay-sabay sa Booster Pinas Lakas. Tuloy. Ti programa tayo gagayom kagabsat. Dagijay tawag kastoyan. Ato yan nga ipangag kay usawan dati panagkumanuman kini Mayora Edna Sanidad ni Mayor Edna Sanidad iti Narbacan gagayom. May iti datoy umadarin nga piyesta iti Narbacan Ilocos Sur kagayam ket hangko baybayaganan aya atuyan ti interview kanya na may interview kayo tinatay bundaway ni Mayor Edna Sanidad ma'am sakay tamin kumabdaw ka kay ma'am iti si Bubukel nga iliming Narbacan kahit mi nga umuna ti agyaman ti kadayo may nanditoy partner Dani ken kadagiti kadwayo ti DCPT ket in our kablawan dagiti amin nga avid listeners ti daytoy nga radio station ken kangrunaan dagiti kailyan mi ditoy ili nga Narbacan ken kadagiti addan iti kabangibang ken dagiti adda iti foreign countries. Ono nabi man ako mayor galing ket jagriro ket nagapupay ti barangay tatay para iti barangay iti tulong kadagiti Manlalon. Kasano dayay nga programa tayo tata o mayor? Dagiti distribution tatay partner Dani dagiti tulong maited kadagiti ayatan tayo nga farmers particularly dagiti agmulmula iti tabako when Virginia and barley ken karaman meten dagiti agmulmula iti mais. So, ti naitatatay abono nga sabasabaling nga klase tapos dagijay bukel nga maimula ken diretso deta no next week maitad amin dagiti herbicide, insecticides ta kaskariti ili nga Narbacan maitad ti full support kadagiti amin nga agmulmula iti tabako ta amo tayo meten nga isuda ti maysa nga kadakilan nga mangmangted ti pondo ti Tunggal Ili ditoy Ilocos Sur partner Dani ken agyaman unay ta dagiti dumadijay nagapo iti provincial government nga dadauluan ti ayatan tayo nga gobernador ni Apo Jerry Singson ken ti Vice Gov tayo ni Apo Ryan Singson. Amin nga barangay, ma'am, amin Manlalon iti barangay may kano. When partner Dani dadaming listaan min dagiti tobacco farmers nga Virginia, damat listaan mi ti tobacco farmers nga barley, ken dagiti amin nga gmulmula iti mais ken dagiti dadumapay nga crops ditoy ili nga Narbacan. Ti sabaling nga damag po mayor na may lipat datoy panangrambak tayo iti fiesta kasano ti panagsagana tayo ti datoy bundaway. Partner Dani datoy asidegan ngayon ka panagfiesta ta naka-schedule iti December 10 hanggang December 16 ket talaga nga kahit mimat nga papintasen tapno again joy mat amin dagiti halang ditoy kailyan mi nga amin met nga mayat to nga umay naganan dumarangay. Wen kasjay partner Dani. So nga inaldaw halos overtime kami tapno masimpa milaing nga nasayaat. I'm sure. Dapat damong ma'am kas mayor nga mangimato iti dati fiesta
pagbalin nga bongga siguro dati ako mayor. Praying and hoping kasi partner Danny tapno di ko nakon ti number one met kita jay panagkaykaysa tayo jay panag-enjoy tayo tapno iti kasta ma-celebraran tayo dagiti cultures tayo for tourism pa dagiti kasi no umadumat ati umayte ayan tayo. Speaking data ako mayor medyo liro karamo ba dito yan dajay bagnet nga kamo na produkto tayo at bagnet festival ay ito sa'yo ma-feature la tata district dancing me ma-feature isa when so nga naka-include met lang dajay so nga ti in kwamila ta ti piesta mi so daytoy Narvacan Festival 2025 dato iti title. So dito dagiti kwan. Naka-ready yung activities nga for postingan. Ken for may kabilitan kwan publication dito iti public areas kasi jay. No maaman amin iti di ko nakangron anti ilinar bakan ken dagiti duwa pa nga kabang ibang towns nga mayat met nga umay. When daw nabasa kinibang post may panggapit pa nag-celebrate ti Fiesta Tinarbacan. Nakasla tatamanin lang nga marik na talaga ang Fiesta Tinarbacan. Iti makunayan din. Actually partner kasi kami ang kumukunayan ang nalalainga kasi damdamo nga rod. Basta tila maibagak aramidem mi aming kabailan mi iti dayto ng administrasyon nga maipakat mi nga aramidan nga dayjay na hangkong ibaga nga nabongbongga nga ajing bagakon nga tapno dagiti kailyan mi ket again joy damot ken dagiti daduwa pay kasjay kinajay pinagpangipakita met ti band of camaraderie ti amin nga umili ti different barangays ditoy Narvacan ta usually street dancing me ti talaga nga contingent si jay agapo ti barbarangay tapno di ko nakon adya enjoyment ken participation ken adya panagbaban unity dati Narvacan Festival nairaman pa dito yung parokyal ma'am niya sa feast day ni Apo Santa Lucia iti 14 or 13 na dyan ti holiday mi dito yung Narvacan basta every year December 13 ti pa naka-celebrate naman dyan wan karaman ng dyan December 13 to ti morning dyan di sa bali pa yung ma'am may libat December the programa Christmas titi Narvacan kasaknumet iti panangipay tayo mo iti selebrasyon iti Pasko manipod mismo ti administrasyon mo ti sudetoy ti mununa mangruginto no nayon mi nga minan dito ti fiesta mi yan December 16 isonto ti panakarami din iti Christmas party ti LGU dejay ken adam dagay different tong parang di barangay pagpapatangin minto ken dagiti liga ti barangay tapos dagiti met kwa dekorasyon kasi ang pagamutay meten nga iti probinsya ada dagitay contest nga maaramid nga the theme nga iteddan nga pagpilyam so nakisali kami met partner Danny dayjay nga kwasong manarimaan nga manaramid ken syempre dagiti simple lang nga dekorasyon ken nagili pa contest adto pa dapat pa contest nga narami okay lang makidamag ma'am hanak kami nga une nga kuano anya dagiti aramid ta ni admin nga minti nakinto ka dayjay mayat ko man iso ti ma-interview nga maawan may ngamin tatta when okay nasagi tayo mo data competition ma'am how's the preparation with regards to Feria de Candon ay agyaman kami une at naimbitaran kami maamin nga ili ti Feria de Candon so nga amin mat nga dagijay kaya mi nga sumalyan di jay manarimaan na napong ganarami kami ti float won float kin dagitay contestant mi ti senyorita at damat
So ano anya mo dagiti mabalin mi nga ipandidya gidi both kada gidi kasi non niya required kanya mi nga LGUs da kami latang tumungtungpal support at Feria de Candon. Okay. Ma'am, then maudi ma'am, birthday, kasangay, di Congresswoman tayo dito yung may kadwa ng Distrito ti Ilocos Sur. Adat ti Kablao mo, kanya na o mayora? When partner Dani, kahit kung kablaawan, ti naayat, ken nagaget nga Congresswoman tayo ni Apo Deputy Speaker Kong Christine Singson Mehan iti nagasat ma'am nga inka panag birthday, wishing you all the best in all aspects of your life. Amok nga may sakamit nga narami ti Apo nga rangtay kadagiti amin nga pagsayaatan para iti ili tayo ken ti aming inka na sektoran iti segundo distrito ma'am. God bless you always in your family. Alright, so yun no, dadya ti anda nga panagsiuno man gagawin kapsat. Iti mayor, iti Narbacan Ilocos Sur ni Mayor Edna Sanidad Apo. Yun. So, maraming salamat po Mayora. Panang palubos mo, may interview da ka. Apo. So, dajay. Oh, dandarin. Apo, di fiesta da. Aya. Siyempre, first time na nga, first time ang akwa nga akas mayor nga mangigam iti dati pa nagpiesta so nga bongga. Ado dagiti artista nga umay mo dita. Ti maysa no matultuloy ket eto ako basang-basa sa ulan. So, tapos ariga mo ang syakti ko. Dajay uray nyo lanin, dajay official nga announcement kunak ko ma. Announcement manipod mismo iti Narbacan Ilocos Sur. May mayat no isuda mismo ti adang ko. Pagkapuanahan nga datao apo dagor ti official unan tayo muten ariga mait di ba dajay pagpakaw na dajay ti pagpakaw na eto ko ngayon isa no matultuloy ayan no siyempre apa yung mga kwa ngam daya ti maysa kadagiti na damag tayo apo ajay right nga umay ti datoy ado tagpipiesta gamin Santa Lucia tapos Suyu and then Quirino and then Candon and then Santiago, San Esteban, dapay fiesta, dapay rampag dita Santa Maria, Del Pilar, Gregorio del Pilar, nya pay, Salcedon Sapay, Jay Cacao, and pasensyan, dagay daduma, dya may naganan, Narbacan, kaya gito, yung gundaway, ti ko ti Santa, apo, tatabulan ti November. November dagami November ti Santa kun tawag kasto yan, Kawayan. So anyway, dagaya ti pagpakaw na laang ni. O mo tra bating oras tayon. Sira ti programa tayo. Yaman ak unay, ti ano siya nagpagdadanggay ni partner Jo Marie Habab, iti technical side. Tayo mo ito ibiyang danan talan, pag oras tayo amin na po.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Sa ito ay may tedtata karigate barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigate barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigate kasapulan da o darigite masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dadato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada-kada. Kasapulan daw na dato ita nalawa nga minti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. Dito'y suyo kat iso dati ti payout ti distribution ti cash assistance nagkapot ti DSWD AX. So nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay. So aming nga victims si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, adamot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda. So dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD. Init. Umuulan na naman. Init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo.
So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So, nga dadatoy groundbreaking ceremony na naramid, kahit nasa awan full blast the implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Si Jane Vallejo, and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University. And first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson, kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the tulong dunong, to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Bugat cumanon ako, iti daytoy nga aldaw iti Martes, itatangket 25, iti mabilang iti bulan iti Nobyembre kagda mga tawad. Kamlawan na kayo manin ako, na yung bigat na imbag nga oras, sapay kumata, okay kayo manin nga dalunan iti programa nga Kumpares, kaya iti nadayaw ako nga pagtaynan nyo. Sa di mga lugar kayo, kada kita gindaway, basta agbibuya kayo, kending-dinglig kayo, TVCTV, Digital TV. Naimbaga po maaldaw yun. Kada kita amin na kapada tayo ako mga Candonians, itatang mabigat iti Martes. Good morning, Candon City. Oro ko dito bigan na po, paglawan na kayo matinanbag na aldaw, tindaro ng probinsya ng Ilocos Sur. Nakitika pangitan tayo, mga probinsya kon region. Agkakadwa tayo man yung tinatarang programa tayo Kumpares Agingana iti alas 10. Naimbag na daw mo, paring Nick. Pastabot, paring Diri, kagkablawan kalungta, bagay ito sa tayo po, kamanlalom. Mga alam kong pastabot. Na po karagiti agtagtagila ko karagiti public markets, pag-iraban na iti customers,
Alakat sa palakbatan na pimpintas banan ti palag saad na tinatoy nga aldaw. Iti umuna na po ngay share me kada kayo ti nga parang ti programa tayo. Naadaw dito apo ti John 1:1. Iti kunana ni Jai, in the beginning was the Word, in the Word was with God, in the Word was God. Ije John 1:14 ti kunana, the Word become flesh, made His dwelling among us. We have seen His glory, the glory of the one and only Son, who came from the Father, full of grace and truth. Sino na dyan po, ngay may kada tayo, isureta ni Lord Jesus Christ. Okay, partner, 25 tata na partner, iti November. It is about 30 days before Christmas. Talaga mo tanya, masidig nga talaga ti Lenten season. Ngam kasangwanan da dyan, partner. Dahil importante. Ngam kasangwanan ti Lenten season. Umay nga umasidigin na ito ay periodikan doon, partner. Dahil official schedule ti periodikan doon, inam nga aldaw gayang partner. December 1, aging gana ti December 6. Iso na dyan ti schedule na. So, ijay December 1 partner, naduma-dumat aktibidades na. Ngam nakita tayo rin yung schedule gaminan eh. No makita mo dita phone mo at dita. Monday to December 1, di ba? Ito no umay nga Monday dato yun. December 1 partner. Iti schedule dita, Lantern Masterpieces Competition, Opening of Christmas Village in Wonderland, Light a Tree Contest, Musical Concert, 6 p.m. DJ Candon City Plaza. Iso na dyan, partner. Kaya talaga lawlawagan. Iti Candon City Plaza po, sa Bali iti Plaza Wayawaya. Amom na dyan, partner? O na ito ti Plaza Wayawaya kat mismo dito isang sango ti ko abay ti dati nga library. Siya sangwana mismo simbahan, partner. Dahil ti Plaza Wayawaya. Apay nga kunada nga Plaza Wayawaya. Napadasam nga pinansin da dyan, partner? Isu di jete enti monumento ni Dr. Jose Rizal. Isu mangibaga nga siyempre no waya-waya no kunam Independence, di ba? Tas jay partner. Isu di jete Plaza Waya-waya. Ngam dito ayan apo iti pakaaramidan ti Christmas Village in Wonderland. Isu dita ti Candon City Plaza. Jay partner niya nalawag da jay. Jay Plaza Waya-waya isurejayan ti monumento ni Dr. Jose Rizal, di magbaga ni partner, abagatan ti library. Dayay. Okay? Nalawag apo dayay. Into apo no Tuesday, Martes, i-share talang na ti partner niya, tapno ti kasta, iti tunggal maysa, kanya tayo dito kandon, kan kadagiti, kabang-ibang tayo nga lugar partner, especially 2nd District kan probinsya ti Ilocos Sur. Tano perya di kandon no kunam gamin kat urepet inter 2nd District partner adada dita. Adada di part na nga adada kitay otop nga kunada. One town, one product. Di ba? Adada jay? Adada jay partner. Kan adapay da jay float parade. Oo, da jay. So into apo no Tuesday, Martes, opening of trade fair and exhibit. Isu dayta apo. 10 a.m. ije Candon Farmers Trade Center ije Tablak apo dayta. Sumaruno di jay dati ang partner. Amo pa siguro nga Light a Bridge dayta ang partner. Dati dito'y Alambiki, di ba? O Alambiki Bridge tatta dati enti mais estimar. Ngem gaputa mais estimar tatta na po iti may kanti Light a Bridge dito'y Nagbaudan Bridge, partner. Nagbaudan. Dato'y abay ti dating LTO ayan tinikusat. Ay, yes. Nagbaudan Bridge, tinagan na data, partner. Okay, so data, Light a Bridge, Nagbaudan Bridge, data po. Iti alas 6 tinabi, sunto na dyan po, Light a Bridge, 6 p.m. data. Then, sumaruno, opening of Christmas Village, at itim na mo ticket, Christmas Candyland, 8 p.m. ije Hotel Bango, Bagani, Kampong. Iso data po. So, dahil iti Tuesday, 2nd day dahil po. Intumot no Wednesday, dahil takot, Merkulis, may katlungal daw ti periodikan doon. Dati man yung partner, amok nga, hindi na palabas kat nakapangka dita, urisak nakapanak mo. Nuhana, bumasol lakat, nagkuyugtan sa idi. Dino, partner. Nga nakapan, isa na ito ay Tribal Festival.
Candon South Central School. Ay, yes. Di nakadanon tadi di madamat itag upwar. O, adapi jay kadang-kadang ako nada. Isa na dyan po, Merkules, third day, iti schedule of activities apo ti period di Candon, 10 a.m. data, Tribal Festival iti Candon South Central Oval. Iti sumaruno po into no Thursday, may kapat ngal daw, kon celebrated mass, ti schedule na po 8 a.m. San Juan de Saagon Parish Church. Kon reclaying iti Sakada Monument 9 a.m. Candon City Plaza. Nalawag na dyan po, Candon City Plaza. Inya ti makita yun di jay. Monumento ni Don Isabelo Abaya. Iso na jay partner. Iti punpuno jay partner jay kin amyanan na jay. Reclaying. Okay? Into no Friday po, dahito sumarunong nga week dato ipagbagami po nga tatta. Into sumarunong nga week. Friday, isuntuma dahito ti Barangay Electrical Float Parade, Costumes Parade. Iti 6 p.m. po, Candon National High School, Bagani Campo, Assembly Time 4 p.m. Then, dahito partner, SK Night, Silent Sanctuary, featuring kuna na dayay, Silent Sanctuary, 8 p.m. DJ Candon City Arena. Iso na ita po. Sumaruno, into no, kaudyan na po, Saturday data, Electrical Float Parade, 6 p.m. apo na ito'y, Candon National High School, Bagani Campo, Assembly Time 4 p.m. Okay? Then, search for Señorita Feria de Candon 2025, iti guest artist dalita partner ni TJ Monterde and Casey Tandingan iti Candon City Arena. So na po ti entire schedule na. Daytoy kunata yon Feria de Candon mangrugi into no nga Domingo aldaw ti Lunes aging gana iti Sabado. Nabayag na yung activity partner niya. Medyo adumot nga kwa. Gundaway ti panakabuya. Iso nga dagitay dumdum nagtatapo ka nagbuy-buya. Iti programa tayo nga kumpares. Iso na iti apo ti whole schedule of activities. Iti Feria de Candon starting January 1, December 1 to December 6, 2025. That will be Monday aging gana iti Saturday. Daytoy umay nga Domingo. Partner da jay may pagati floating. Agdamdam magda ke pamindon sa karunya jay da floating parade. Float parade. Float parade. When kita damuda kita malaksid ka dagiti barbarangay ti Candon. At dan sapay da jay ko Tiamok dito yung partner niya. No barangay electrical float parade kuna tayo. Dagiti barangay dito Candon City. Ngem no electrical float parade no kuna tayo. Tiamok lang correct me if I'm wrong, I stand to be corrected. At dadag ito na duma-duma nga il-ili ti 2nd District. Yun. Dayay tiamok. So, una oras siya kay damdabagan na kanyak, niham ko pa mo ti schedule na kuna ka. Nato lang float parade. Iti Candon ti dating orayan tayo latang ko na butang ko dahil kapisado pa lang gipit sa partner ngamen. Yes, jay. Among partner, iti may sapi nga nakaamuak dayay. One time nga nagpasyarak ijay ko ijay Candon City Agri Center. Ijay ayudante. Di ba? Ijay bypass road. Napanak ijay nga to, ijay likodan na. Ijay ayan iti kunata yon nga aramid nga Double A Slaughterhouse. Dito'y abay na isuday ti auction center, partner. Di ba? Adamar aramid DJ nga ko. Adamar aramid nga dati float. Hangko'y bagbaga no sino tiking kukwa. Although dinamag ko no sino tiking kukwa. Isuday tinakamok partner ni adagayang float pa rin pa nga sa bali. Isuday ti may sa kadagiti nakadetikak ay aday gayam kunak. Isu nga dayay po dayay barangay electric float parade iti amok lang anya. Dagiti barbarangay diti Candon City. Adda tayo din nagmi-meeting ti barangay captains partner. Iti 42 ti barangay tayo ngem nagrupo da iti 21. May isang grupo 2 nga barangay. O dayay. Iso dayay po into no 5 dayay
Friday, December 5. Ngam dayjay Saturday, December 6, electrical float parade ko na natin schedule. Isu na po, iti amok na jay, dati ko naktatayan, nga adda dagiti na duma-duma, nga ilili, iti 2nd District of Ilocos Sur. Dayjay. Ken urepe dati partner, search for Señorita Peria de Candon, di ba? Iti amok dito kadda dagiti kandidata eh. O, di ba partner? Kaya datin sa mo kadda dayjay partner. Wen. Isu na po, iti whole schedule in activities. Dito'y Peria de Candon 2025 official schedule. Dayjay po, no apay nga mo, kitain nyo dyan page ni City Mayor Eric Dicingson. Tapno tikas na makita yaw. Dati na partner, tapno makita mo. Dati yung page ni Mayor na yan. Ay, tayo. Birbiro ko klaka dito yun. Dati page ni Mayor na yan. Right akwa. Tapno tikas na kat makita yaw. Tapno sitro kanya yaw apo. Ken amoyo da schedule. Siyempre no, amoyo di schedule. Amoyo mo ti mangilasin iti time yo nga panagbuya yo into no umay dayta nga tiyempo. May isa dito nga napintas partner, hindi ka mo no okay king ka. Ngayon dati Christmas Village in Wonderland. Napintas na ito partner. Ijay City Plaza. Pambungad na ito partner. Wow! Pambungad na ito. Into no Monday, December 1, 2025. Idi pa ilaang napalabas nga Domingo partner, aldaw ti Sabado. Na-scoop ko na ito'y nakita ko na damag ko kadagijay agtrabaho di jay. So nga amok na jay, aging gana nga dimting ti time nga nakagadgadarak fight info, may panggap ti jay, aging gana nga na-develop ta nga nagbaling nga damag. Iso na jay ti sitwasyon na po di jay. Iso nga, napintas mo na jay, panakalukat to apo ti Christmas Village in Wonderland, into data po no December 1, 2025, ijay, ako natayon, Candon City Plaza. Okay, agsubli kami pa po kada kayo, kalpasan lang nagiti pakamo. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium will really need a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas and Cebu,
and somewhere in Mindanao. This facility is will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, aglaku itinalaka ken dekalidad a piyasa dagitilugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda. Puso ken Jeep, aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pa'y pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman iti interiors da. Ada pa'y mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapay aparador, stante, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapay piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan iti main store Waigdaya, Candon City 077-254-0115. Lerner Branch, San Jose 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lernal Bodega San Juan, Candon 077-254-0085. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua ken dagiti annakda. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, hugas sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Do it Freya. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa Healthy Habits ko na go. Tuloy apo dati programa tayo nga kumpares kada kita kalulukat natatapo ti DCTV Digital TV naimbaga po ngal daw yo partner da kita napintas nga damag king ka una dati may sa napintas sa baset dito nga damag partner nga muna antaman datoy
Kasla dati katan sa panaglululam na kita apiktar na nga ta partner dati bagyo nga Berbana. Ang diyan no Berbana DJ Bisaya daytoy. Adya Visayas dito partner. When dati kuna kami ditoy bagyong Berbana posibleng magdulot ng lahar, flow mula bulkang mayon na kayon datoy Kanlaon. Kuna na Kanlaon, Kanlaon. Nagbabala ng Philippine Institute of Volcanology ang seismology pillbox na posibleng dumaloy ang lahar sa mga lugar na sakop ng mga bulkang Mayon at Kanlaon. Bunso ng inaasa ang mabigat na pag-ulam dala ng tropical cyclone Berbana. Batay sa nilabas na lahar advisory ng PhilBOS nitong Lunes, Nobyembre 24, posibleng magkaroon ng sediment flows o pagdaloy ng lahar sa mga ilog at drainage areas malapit sa Kanlaon dahil sa inaasaang malakas na pag-ulan sa ilang parte ng Central Luzon at Negros Island dahil sa bagyo sa mga susunod na araw. Inaasaang maepektuhan ng pagdaloy ng lahar ang mga komunidad sa Bago City, La Carlota City, La Castellana, Moises Padilla at San Carlos City, Negros Occidental at Canlaon City, Negros Oriental na malapit sa mga ilog ng Ibid, Kotkot, Talaptapan, Malayba, Panubigan, Buhangin, Induroyan, Nihailin, Inyawan, Maragandanga o Panunan, Creek, Ituguan, Kamansi, Mao, Takon, Malasog, Muno Masulog, Binalbagang, Tako at Linutangan. Dito kami partner talaga ti adota tanda. Di lahar kami ni. Dito lahar apong makungkuna. So dati jak amono at dapat iti talagang datumang apiktaran na datoy. Dati pa kuha na talaga dato'y makungkong ng alar. Apay partner na kasano ti kapalit na kumadato'y talagang lahar eh. Na minsan pala nga dato'y napasabak diya ka mo dato'y dati nga nagbiag nga bulkan dito'y paset na iti Sambales na dya eh. Mount Pinatubo data partner. Mount Pinatubo. Kasi sa tata partner na dato'y may sa kadamag dito nga napintas basit. Gas kuna na dito'y nga bababa ng 20 centavos liter diesel, tataas ng 60 centavos mo dato'y liter dato'y diesel. Kaya dato'y nga may pagkapita dato'y maramdamang 20 centavos kada litro ang presyo ng gasolina pero bubulosok ang presyo ng diesel ng 60 centavos sa kada litro at kerosene 1 peso and 30 centavos kada litro ayon sa mga higanting oil firms. Sa anunsyo ng Petron Corporation, Pilipinas, Shell, Sea Oil, Flying B at Chevron, Philippines, ganito ang price adjustments nila sa magsisimula ng alas 6:01 sa Martes, November 25. Ganito rin ang adjustment ng PTT Philippines Total Philippines, Unioil, Petrogas at Phoenix Petroleum. Simula alas 4:01 naman ang hapon ang simula ng price adjustment ng clean fuel. Sinabi ng PTT Philippines Media Relation Officer J. Julian na binabata ng mga lokal na kumpanya ang lagis ang paggalaw sa presyo ng lagis sa pangdaigdig pamilihan. So kasta partner nakajak amono aduti dagiti nakasakbay dato eh. Man-manong mo di mo nga ruruman dato lang dati nakalantay kami nga dato ti latest partner nga panaggalaw. Kano pa data partner? Di kalman di kalman. Anata Martes tata. Martes tata nga ag-take effect tata. Isu nga rod. Dahil ti mano 20 centavos? 20 centavos ti gasolina. Di bumabaan na. Idinto nga ag-adjust mo ti dahito ti ko nga bumalosok ko na naman ti. Diyan ka bumalosok ko na ito. Bumaba. 60 centimos buot. Kaya nasawang umina. 60 centimos buot dati diesel. Dahita. Kanayon sa partner niya nga nabit sapay dati latest nga panaggaraw ti presyo niya. Nangato na dyan na palabas na sulok na piso eh. Di basi lang ti ko pag kisayan na dati gasolina 20 centimos lang. Oo. Ihampay nga mo ang basta anya nga klase regardless di klase na ti gasolina siguro datoy. No dito Pilipinas ano ti klase gasolina toy. O ano niya dati ko nada nga ordinary. Tapos niya na dyan may san? Premium.
Tapos, ada pa may isa. Super. Well, talon sa klase yan. Oo. Napadpadasa mo tin nag-work JKSA partner. JKSA kit no gasolina may salaang. No crudo laang. Kas jilaang dito ka nagadong nga klase. DJ ket may salaang. Basta no makita mo di gasolina ket naglinis nga ti color na. No makita mo di crudo blue green ti color na. No makita mo da gasolina as in red with kasla mix kumati nya ti sumaruno ti red pink kasla kasi kuma red pink duwa laang ijay when no ti crudo bakit so da yellow green dayjay kasamot nga yellow green iti tsura na as if blue green isuna ay blue green nagpintas ti kuana ti kulay na iso nga kung kunak ko sa bali di Pilipinas nga talaga, tada pa ordinary, ada premium, ada ti inya super. Ngayon na di jacket ko. No kunada ka petrol no kunadan, no diesel no kunada matan, iso na diyan. Iti sitwasyon na. Ngayon anyway, dahil nga ba naga po, Martes gamin tatay. Nag-take effect tatay talas so dahil oras Dahil oras ti kitanta na siya, dahil oras nga nag-take alao niya, naganan. Bali by 6:01 tatalang alas 6:01 tatagsapa iso na jay nagbaliwan na kadagiti nagbaliw kaso tayo Philippine Shell, Sea Oil, Flying B at Chevron Chevron Philippines Chevron Philippines napayaw pa dito tayo Chevron Philippines jak lang amo ngamter aramide gamin no daduma partner ka kwa no datay dandani aglip datay kwan amo mo di time nga datay ag reserve dayjay paglugluganam iti ramid ka kwa i-timing ko mo ijay amok nga nalaklaka ti presyo iti petroleum products dayjay ter aramid ngem no hammo mga maiwasanan maawanang ka nga talaga ti gasolina ala ka nunya di lugar nga pakaawa namon iso ti paggasolina mo. So far kadagiti partner ka kwa 5 ka kay makatipod basit dagiti tricyclean tataken dagiti do mga 4 wheels partner Dayjay ti panag-consume da ti kwa gasolina. Oo. Apay nga kunam nga makatipid. Kay no na-open mo ka alam ba si bridge partner Ay okay ni jay. Ta dayjay nga ron nga ba nagket kwa. Kastay kunak kadagiti napalpalabas ngal daw. Dayjay nga banag ngamin ket dakkel nga pakalag-anan dagiti motorista. Ta dire-diretso dayjay partner. Haan lang nga dayjay, uray pay riding public partner. Yes. No riding public no kunatayo apo dagiti agluglugan, dagiti pasahero. Isu dagiti masarsarita nga riding public. Ket syempre isuda medyo agsubligi dati nga pagplit-plitida nga mapan ijay sentro iti syudad. Ta siyempre uray asino met no agditor ka partner dito ko masango agditor ka dito Waigdaya Road kumamang ka jirantay mapang ka sa bali nga ranta kalsada ti Waigdaya rumuar kan tudtoy amyanan ti Alambiki Bridge oo kitaan partner dayjay nga lugar no ma-analyze yu apo adayo pay dayjay nga panagditor mo no agdiretso ka nga mapanjili. Di ba ma-analyze mo na diyan partner? At tilang kanya ka tinesting ko na bano mo lang na less than 10 minutes sa pakataktaka ko na tagamin do dahil ko lang no lumikaw tayo palang pudnong open sona open dati dito mga alternate road nga agtor ti sentro kahit amang met nga datay bus consumable ajay ko tayo But na ag high speed ka ba ag revolusyon ka ba sa ket natural dadakal ti kanan ti consume dayay lukan tayo ngam tatan dayay ko na naganan ta pabor latta bat apo dayay subyanak dayay pabor latta ba dayay parag sakripisyo tayo apo nga nagditor gapo dato bar arabi ti sakripisyo tayo nga papintasen da nga datoy Alambiki Bridge ti panakaestimar na. Hamot nga issue dayay partner iti gamin issue dayay isuna nag-openan. Dayjay iti kahit nga sawon ti pa nag-open na ado ti mapalag-anan. Dagitay tricycle driver, di ba? Diretso. Oo, dagitay riding public dire-diretso maten. Han lang nga dayjay partner.
no dagiti daduma-duma pagtagilakwan ije sentro. Siyempre, ekonomiya ti pagsasaritaan Naparpartak ti transportasyon, naparpartak mo ti transaksyon, partner. Napartak ti transaksyon, meaning to say, ad-ado ken aggaraw iti negosyo. Dahil ti kahit nga asawan. Iso nga dahil iti naduma-dumang aspect na pagsayatan na, especially nowadays, tao may partner ti periodikan doon at the same time, Lenten season. Okay, alang na po. Subli kami pa'y kada kayo. Kalpasan, nagiti pa ka mo. Lalo mga kaburata. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalakaken ti kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, puso ken Jeep aglako na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts, ken electrical parts, at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds, ken monoblock chairs, at dapat iti piyesa ti Yanmar, ken Kubota, ken appliances. Masarakan ti main store, iti Waigdaya, Quezon City, 077-254-0115. Iti Barangay San Jose, 077-254-0067. Iti San Juan, 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sama-sama, kapit bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli. Sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Quezon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Quezon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter.
maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isuda ti makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may isa nga GIP for that 3-month period nga naalada dati GIP program. Okay. Agtultuloy po dati programa tayo nga Compares. Kaya kita'y kalulukat na kailangan po ti DCTV Digital TV na imbaga po nga aldawyo. Iti na ito yung kundaway, partner, panasintaman nga alawatin na ito'y signal ni partner Ronald Manipod Tiruar. Partner Ronald, na imbag nga bigat yung manin partner, sa dino tayo matatan. Go ahead. Yes. Thank you very much, partner Jerry, partner Nick. Ada na ito'y napasama ka pa nag-aresto ti wanted na tao. Agaro pala 5:40 iti malum medical man sa di barangay Tayak, Bantay, Ilocosur. Nakaramanan ti partner ti Agiging Operating Unit ti Bantay MPS. Ti akusado 37 anyos sa sawaan, awanan ti trabaho at taga Tayak, Bantay, Ilocosur. Na aresto na ito, babaan ka Agiging Operating Unit sa maiga po iti bilag ti Warrant of Arrest, iti panaglabsing iti Section 68, iti Presidential Decree 75, Wano Forestry Code of the Philippines. Nakas namin daran, babaan iti Executive Number 277. 30,000 pesos partner, tinirekomenda pagpiyansa ti akusado para ti temporaryo panakawayawayan na dati kadadaytatan iti custody ti Bantay Municipal Police Station. Kabayatan na, iti sa Malipayadamag, papiawan tayo dito napasama ka pa nag-aresto sa jay Barangay Palas, Pintig, Ilocos Norte. Iti top 1 most wanted person iti municipal level, agra pala 7:40 iti laing Rabi. Babain ka nagiti operating unit iti San Juan Municipal Police Station, Kaslit Unit, kadwada nagiti kamang ti Pintig Municipal Police Station, Provincial Intelligence, Ilocos Provincial Investigation Division Management Unit. Ti akusado may isang 58 anyos na sawaan Manalon at taga-barangay Daraw, San Juan, Ilocosur. Na kumbag dato'y babaan iti bilang ti Warrant of Arrest, may gapo iti kaso a qualified rape of a minor. Asos, minor de edad. 200,000 pesos tinirekomenda pagpiyansa at akusado para ti temporaryo pa nakawayawayan na dito katadaytatan ti custody ti San Juan MPS. Kabayatan na iti sa Balipay Damag, ito napasama ka disgrasya partner, agaro pala sa 2:15 tatay lang parbangon na do partner. Manipod ti National Highway ti Barangay Rizal, Tabogaw, Ilocosur. Nakairamanan to itagnagan Ryan Maninang Gueco, 34 anyos sa sawaan. Agimot ti lisensya ng agmaneho at taga Barangay Santo Rosario, Capas, Tarlac. Nagimaneho dito ti close van truck nga dan plate number CHF 7231. Kanaday ti dua nga okupante na. Nagkamutan ti Sagan Jan Paulo Dadi Bolivar, 24 anyos baro, awanan ti trabaho agimot ti lisensya ng agmaneho at taga Barangay 48A, Kabungaan, Lawag City, Ilocos Norte. Dati kata nangimaneho ti Toyota Fortuner nga dan plate number JRR 395. Aday ti kupante na nagan Precious Kate Ramos Nicolas, 24 anyos sa balasang estudyante residente iti Barangay 45 Tangit, Lawag City, Ilocos Norte. Kan Julia Monica Sagsagad Alcarlas,
Uno dito kat may nga menor de edad kan taga Barangay 47 Bingkat, Talawag City, Ilocos Norte kan dadto mapay nga saan nga naganan. Basar iti report ti PNP dito nagmaneho iti close van truck. Dito kat agpapabagatan dito ta masabat na dito nagmaneho ba iti Fortuner, Toyota Fortuner. Hindi ta makaranon dati na kasama kan ti disgrasya kang runaan at ti pagsikwan nga pasot ti kalsada. Dito nagmaneho iti Fortuner, iti may pagarop nga nakaagaw ti linya dito masabat na. Ken aksidente nga nagtindong parda na gitoy. Ken akalpasan na iadong parti nagmaneho iti van truck iti konkreto nga alad. Nagresulta ti okupante ti datoy Fortuner dati menor de edad ken iti agnagan Julia Monica nagsagrap da iti sugat ti bagbagida dagitoy tinaytaray. Babaen ka dagiti nagresponde amang ti PNP sa Jepira Clinic and Hospital Anapagasan. Kabayatan na nga dagiti drivers ti duwa nga alogan ket sa anda nga nanano dagiti behikulo katadadaw landa hindi pa mo digatad para ti panakatarimaan dagitoy. Kanti mao di partner dito napasama ka pa nag-aresto ti tao may gaputan na alan 2.5 agramit at mapapati asyabo agaro alas 8 hingga alas 9:46 ibilaeng rabi ito kat sa Bigan City, Ilocos Sur. Babaen ka dagiti operating unit iti Ilocos Sur Provincial Drug Enforcement Unit Task Lead Unit dagiti kamang ti Provincial Intelligence ti Bigan City Police Station, First Ilocos Sur Provincial Mobile Force Company, PDEA ISET kan dagiti kamang ti 103rd Maneuver Company iti Regional Mobile Force Battalion 1. Si suspect 39 anyos at taga Santa Catalina, Ilocos Sur. Dito kat na siya katan ti bypass operation ti deta nga oras kan kanito kontra ti suspect ang nagresultante pa nakaresto na kan panakala dagiti sumaganad nga ebidensya. Iti drug evidence 2.5 agramo ti mapapati asya mo ang nagatadan ti 17,000 pesos. May palaon na ito pakar iti duwa nga hitin transparent plastic sachet akas bypass item kan naalat mismo nga ti suspect. Iti non-drug evidence may nga brown scrap nga paper, wano papel, may nga blue white nga coin purse, may nga 500 pesos kas bypass money, duwa nga 1,000 pesos kas model money, na inausar pa nga kas bypass money, limang lima pesos. Wano dagitoy kat na 15,000 pesos iti na dumaduma denomination. Na inventaryo ko na markaan dagiti partner kasi ebidensya iti day tamot lang nga oras ken kanito babaan ti presensya ti suspect kan dagiti mandatory witness nga mandato iti lingteg. Nagita di damdamag tayo para ti compares Ronaldo Coyanon, Tirat Fast News. Thank you, partner Ronald. Kada kita nagduduma nga damdamag. Agtultuloy pa lang po dati programa tayo nga compares. Apay partner, kadagito yung panahon, awan ti madlaw mo kadagiti along the National Highway? Ti madlaw tayo ako ta decorations partner. Huwag nga ron. Dahil ti madlaw ko, idi kalman, pinadas ko tinapan di City Hall partner, idi makadanon ako dito along the National Highway, pasit na ti Kalawaan. Ni, apay nagadumot ti dekorasyon dito Igit ti highway ko isa na ti nakitak siguro paset na nga taday ito ti maraming nga periodikan doon kung kunapa di panunot ko partner. Oo. Diyan ka mo kadagiti parte na ti agpamyanan no adda ngam hanak pa nakapkapang gamin dita. No dagiti private nga mang decorate ka dagiti pagtengan adu mo partner. No pagtengan. O pagtengan. Dahil gamin ka along the National Highway. Oo. Ijay panakasagap mo partner. Uray pa kadagiti barbarangay adda. Ijay unag kasla ko man dito unag. Ket kangrunan ti sumardamo na parte ka talaga nga narwayan nagday shimmering lights ang umakong Hanahan, no kastoy, kasting nga panawin. Ay, no kasting nga panawin. Talaga, dan na partner ti kwan. Ngayon kita ang taban, nga, apay kasa nung mapasubli nga ta, legit dati, nga, nagdadakkel nga lanterns ti maramit partner Nga dagiti na sakaban, kakasjay,
Nga dati disenyo na pa sinansabong. Anya pa dati disenyo apo nga kwa. Dati nag-join iti bulang kan init. Dagiti ngem awam mo tadatan. Hanata dito yung schedule kat kwa. Adda partner iti contest. Dito ni into no uno, di ba? Isa iti Lantern Masterpieces Competition. Di ba? Siyempre no lantern no kuno tayo ko dadakkel ba sit data. Paset namin data nga sitwasyon na. Ket siguro dito ako kadagiti naduma-duma nga klase na retan partner no isu ti pagsasaritaan lantern isu magaminan dani magaming nga talaga nga as in no kuma dito ko kumaka pumaypayapa yan kung kunana ko manajen no, no talaga ka umayan hanggang nga may gawid na po ti yung may ti December isu mateta ti realidad na ket no manipod tatak it is 5 days manipod tatangal daw 5 days before December, adatan partner mo mga may gawid nga talaga. Adda dati mostly nga pakakit kita ka partner dito. Hanga may langan dati barangay Kalawaan dayam. Dati Belen nga rami din da mismo jay sakaanan na ganan dito sirok ti daklagayo. When dapat dito pasad dati paras nga pakakita na di Belen nga talaga Adda nakita ko ni Jay kwa. No di Jay paras. Di ba ada wetting shade na sumrek ka? Yes, why na daw? Oo. NTR ko nga kasta, wetting shade. Ito lang loud na basit. Ada nakitak di dyan nga aramidin da. Idi pa na minsan ngal daw, ngam hangkong amuno anyan to, ti pagbalinan na di jay. Ngam nakita ko nga dar aramidin da jay. Ijay paras mismo di jay. Ni Kapitan Busini, niya po Kapitan Juan di jay. No di jay Bilen, oray pa ijay labit ti City Hall, di na palabas taon kada Da. Oo, nakitakmat na jay. Iso nga, daya po ti sitwasyon na rejay. Kan, kadagiti da dumaping lugar, hanag guming nga magpaspasyar mo na partner, dito lang mo ti ruta tagamin Doon alpasta rito'y, either nga mapantay jay Central Business District, or mapanji City Hall. Dahil malagamin ti marutaan ta. Anda mga makadanon ti adayo basit. Gapong arod dito work tayo. Hantay mga maka-adayo basit. Tanong madamdamakot, aldaw tumanen. Alas 12 tumanen, partner. Yay. Maraming short time kagamin Oo. Dahil gamin ti adoonay nga time. Iso nga agdamdam magaklatama da po, no kasjay. Tapno ti kasta. Amo tayo mo at nagijay kapaliiwan. Lalo po kat dahito nga ron agsasaruno nga panag-celebrar tayo dito i Candon City. Umuna, period di Candon, partner. May kadwa, of course, Lenten season taytan. Kan ijay sentro ko, di ba, at dati night market? Diyaga mo no nakapangka partner. Hampay nga ron. One time nakapana ko Oo. Talaga nga sa paliti night effect na wano taldaw. Tagamin iti ko kabuyugan na ka, dagi ado nga silaw po. Kanti kaado mo na ti tao Ta adadag na ruam tayo taldaw gamin. Ngum no ti rabi sabsabali talaga dagi marek nam Ya? Ado ti magatang. Talagang tayo kunakon, hoy. Dito ilatan ti dagi panang budget la ang gamin iti kwa. Iti kasta tayo, intri problema naman minsan. Iso nga mangikuyog kayo, dati mas abono, ti bulsa na. Kasi ay. Dati adok kwartana. Dati man nag-isagot. Oo, kasjay. Ngem napindas na niya partner takwa. Habang awang pa'y kwartam tata, baka ito sumarunungal daw kat adda, yan, ada ito mati chance mo nga mapan masyar iti rabi. Okay, alang araw na po. Awanin din na bati pa nga oras. Ti programa tayo nga kumpares. Agyaman kami maning kada kayo. Ti panang tarapayo kada kami. Sapay kamata, naitid mi maning kada kayo apo. Nagitay damag kanisios. Nga isumat na gito apo. Ti mga papektar ti panagbiag tayo. Tinaldaw-aldaw. Mabalimot nga pangitupingan tayo apo na ito. Kadagiti ba nagngarabidin tayo. Kadagiti sumarsarunogon daway. Kaduami apo nga po makada. Iti DCTV Digital TV ni Jomari Habab. 8693 Radyo Tirad pa sa damat dita ni partner Ruel Narana. Nagitay damdamag kani isus tayo po manipod nga mismo ti newsroom, ti TPN ken DCTV.
Ken kadwak iti angkor. To'y pagay mi kung nagyamang kami na napotado siya ng tarabay, Nick Baruga. Jerry Gabaw na po, ito no umay nga, wano ito no bigat, isumot lang estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen, karagiti na tayo nga pagtaingan nyo, babay ti programa tayo, Compares. Kahit ko ti agyaman, karigiti imay dito'y, dato'y Michigan Medical Foundation, nga sudat ti grupo nga imay dito'y. Kahit dakal ti may tulong da karigiti kailian tayo, kan kastamit din ti interamente nga second, may kadwa nga distrito. So, pagyaman ako na, karigiti amin pa nga the doctors, karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samat nga kadwa dito ay Michigan Foundation Medical Mission. Kat ado ti may tulong data dito nga mingkat surgical kan dental ti arami denda. So lang nga datay gitad ti agas no di kadi agoperarda. With the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents dato'y mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH we were informed that we can use those funds for such medical mission, so we coordinated everything, whatever funds that's needed at Damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission. And we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such.
kanilang trabaho at hindi po hahadlang sa anumang hakbang ang Pangulo patungkol dyan. At maaari na rin po talaga maging hakbang ito para makita kung talaga ba itong nagkaroon ng anomalya, kung mayroon bang naidulot ito sa nangyayaring pagbaha sa Metro Manila at kung naka-apekto to sa kalikasan ng ating bansa. And follow-up lang din po doon sa Dolomite, while it is a congressional initiative po, no, yung multi-million peso project was implemented during the Duterte administration. Some saying it's around 300 to 500 million peso ang nagastos. So may mga initial reaction na po na it could be politically motivated, aimed at putting the blame again on the Dutertes para po mapagtakpan daw yung flood control corruption. Hindi naman po ibig sabihin na kapag po iniimbestigahan ang mga proyekto na nakaraang administrasyon, ito'y pamumulitika lamang. Ibig po masabihin kapag pinaiimbestigahan ang nakaraan proyekto na naganap o nagawa ng nakaraang administrasyon, dapat hindi na ito paimbestigahan dahil otherwise it will be considered as politicizing. Parang hindi naman po yata tama yan. Ibig sabihin po nun, kapag hindi na ginalaw o inalam ang nangyari noong nakaraang administrasyon, parang libre na po lahat ang kanilang ginawa. So tama naman po ito. Pero muli, ang sabi ng Pangulo at ang administrasyong ito, hindi po sila makikialam kung ano po ang ginagawa ng mga mambabatas natin sa kanilang pag-iimbestiga. Thank you po, Yusek. Huling tanong mula kay Bella Carriazo, Philippine Star. Good afternoon. Ma'am, yung sa pagbaba ng peso naman, although na-mention nyo na rin na in-expect nyo na mag-improve, pero considering, ma'am, nasa holiday season tayo and expect natin na mas maraming mga OFWs na magpadala, so hindi ba alarming yung na-breach na niya yung 59 level despite nga yung efforts ng government na i-boost yung confidence para sa mga investors natin? Muli, sabi nga po natin, ang detalye po ay ibibigay po natin kay Secretary Go or sa DepDev at sa DOF. At hindi po ako maaari makapag-speculate dahil mas may alam po ang nasabi kong mga ahensya. But still, ano pa lang po ngayon, October. So, malayo pa po ang Kapaskuhan at magiging maganda naman po siguro ang mga remittances mula sa ating mga OFWs at yung ano magiging negosyo na darating na Pasko. Ma'am, balikan ko lang po yung Dolomite Beach. Meron po ba kayong categorical answer na hindi ang Malacanang behind? Kasi for sure ang mga pro-Duterte magsasabi na Malacanang ang behind dito sa effort na imbestigahan itong Dolomite Beach. Bago sila magsalita niyan, patunayan muna nila na ang Pangulo ang behind dito sa Dolomite Beach probe. Kasi kung wala at nag-speculate lang tayo na sasabihin nila na ang Pangulo ang behind dito, hindi naman po yun makatwiran. At unfair naman po yan sa Pangulo. So patunayan muna nila na ang Pangulo ang behind dito. Pahabol na tanong po mula kay Christian Bascones, PRTV. Yusek, lilihis lang po ako. What is your reaction to former Senator Laila de Lima's remark that you are the one of the best choice for the position of SOJ? Sabi niya, matapang din yon. Maraming salamat sa pagkukonsidera sa akin, pero hindi po talaga po tayo nag-a-apply para maging SOJ. So siguro yung mga ayaw sa akin na maging SOJ ako, kalma lang, hindi po tayo nag-a-apply para dyan. So yun po, para mas maliwanag. Pero maraming salamat po kay Congressman Laila de Lima for saying those kind words. Salamat po. Huling tanong mula kay Vance Fernandez, Police Files. Yes, ma'am. Good afternoon. As the current motion of the government, its persecution against corruption and ghost projects, its present efforts as such as tell a statement. Is this the best the administration can do? Is the government anywhere near its actual potential promise to the Filipino people? How much more assurance can the administration still offer before the pressure of the people to do something finally boil over? Yung hindi pa po nakokontento sa ngayon, patuloy ang pagtatrabaho ng administrasyon at ilang mga ahensya para po matugunan ang issue na ito. Nandiyan na nga po, binalita ko kanina, yung pag-auction ng mga nakuhang mga sasakyan mula sa mga diskaya. Nandiyan po ang pagsasampa ng mga kaso sa mga nasasabing sangkot. Ito na po ay isa sa pinakamabilis na aksyon na maaaring gawin ng administrasyon. At kung may ibibilis pa, magbigay po sila ng suggestion.
Balik sa Maraming salamat. Pangakong itaguyod ang kabuhayan ng mga magsasaka, isa sa katuparan ni Pangulong Marcos Ferdinand, or rather, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., itong nais na ito. Bilang pagtupad sa pangako ni Pangulong Marcos Jr. na isulong ang kabuhayan ng mga magsasaka sa bansa, inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang paglabas ng 1.665 billion pesos na pondo bilang karagdagang suporta sa Rice Seed Program ng pamahalaan. Ang Rice Seed ay programa ng Department of Agriculture sa pangunguna ni Secretary Francisco Tiu Laurel na ipinapatupad ng Philippine Rice Research Institute of PhilRice. Layunin ng programa na paunlarin, paramihin, ipamahagi at itaguyod ang paggamit ng dekalidad na inbred rice seeds sa mga magsasaka. Gayon din ang palakasin ang mga kooperatiba at asosasyon ng mga rice or rather seed growers. Naglalayon din ang programang ito ng Marcos Administration na mapataas yung produksyon at kita ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbigay sa kanila ng nararapat na suporta. Sa ilalim ng liderato ni Pangulong Marcos Jr., lahat ng Pilipino ay tutulungan sa pag-angat sa kanilang kabuhayan, lalong-lalo na ang mga magsasaka. Ibida ang kultura at ganda ng Pilipinas. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na iparating sa buong mundo ang kultura at ganda ng Pilipinas, aabot sa 27 tourism stakeholders sa bansa ang lalahok sa World Travel Market o WTM, London, na nagsimula ngayong araw at matatapos sa November 6. Sa ulat ng Department of Tourism sa pangunguna ni Secretary Cristina Garcia Frasco, ang WTM ay isa sa most influential global events para sa travel and tourism industry, kung saan aabot sa 184 na bansa ang inaasahang lalahok dito. At aabot naman sa 43,000 individuals ang inaasahang dadalo. Pangungunahan ni Secretary Frasco at Tourism Promotions Board Chief Operating Officer Maria Margarita Montemayor Nograles ang delegasyon ng Pilipinas. Sa hangarin ni Pangulong Marcos Jr., binigyan diin ni Secretary Frasco na handa ang Pilipinas na makipag-ugnayan sa ibang bansa upang magbukas ng maraming opportunity sa tourism, stakeholder. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Susunod na ang mas pinalawak at mas pinahaba na pagbabalita mula Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide. RMN Network News. Oras mga kasama, 1 minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali. Live pong napapakinggan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris Gapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang tanghali mga kasama. Ngayon po ay araw ng Martes,
November 25, 2025. Kasama niyo na po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. At narito na ang ulo ng mga maiinit na balita. Ilang lugar sa Visayas at Mindanao lubog sa baha dahil sa walang tigil na pag-ulan dala ng bagyong Verbena. Ilang pamilya inilikas, mga residente umakyat sa bubong ng bahay dahil sa pagbaha. Bagyong Verbena napanatili ang lakas matapos tumbukin ang Guimaras at southwestern Panay. Inaasahan naman na muling maglalandfall sa northern Palawan mamayang gabi. Dating presidential spokesperson Harry Roque maghahain ng motion for reconsideration sa pagkansela ng kanyang Philippine passport. Department of Justice may 1 milyong pisong pabuya para maaresto si Cassandra Leong. Quezon City First District Representative Arjo Atayde humarap na sa ICI pero humingi ng executive session. Representative Atayde naging emosyonal, tiniyak na haharapin ang kaso at hindi magtatago. Baka mas mabuti po bago po magturo, bigay po muna sa akin yung ebidensya laban sa akin. Taas pasahe sa jeep, bus at mga TNVS. Posibleng ilabas ng Department of Transportation sa Disyembre. Sangguniang Bayan member ng Salug Zamboanga del Norte patay matapos bumangga sa puno ang minamanehong sasakyan. Sa ating entertainment news, Baron Geisler ibinahagi kung paano naging instrumento ang asawa sa paggaling at pagbuo muli ng career. RMN Network News. RMN Tutok Bagyo. Napanatili ng bagyong Verbena ang lakas nito matapos tawirin ang Guimaras at southwestern Panay. Sa huling monitoring ng Pag-asa, namataan ang sentro ng bagyo sa coastal waters ng Hamtic Antique. Taglay nito ang lakas ng hanging aabot sa 55 km per hour malapit sa gitna at pagbugsong 90 km per hour. Kumikilos ito ng west-northwestward sa bilis na 35 km per hour at inaasahang tutumbukin ang Cuyo Islands ngayong hapon bago muling maglalandfall sa northern portion ng Palawan mamayang gabi. Sa ngayon, nakataas pa rin ang signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, northern at central portions ng Palawan, kabilang ang Calamian, Cuyo at Cagayancillo Islands at ang mainland Masbate. Sa Visayas naman, sa Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental at Cebu. Ilang lugar naman sa lungsod ng Bacolod, lubog na sa baha, dulot na walang tigil na pag-ulan. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Albert Hiner ng RMN Bacolod. RMN Live Reports. Tumaas ang tubigma hanggang baywang lalo na sa mga low-lying areas sa lungsod ng Bacolod. Kabilang sa ito ay ang Purok Carbik, Barangay Bandalagan, Lacson Street, Aranata Street, ilang purok sa Barangay Singkang Airport, Barangay 39, Barangay 40, Barangay Takuling, Barangay Bansilingan at sa iba pang barangay sa Bacolod. Tumaas din ang tubig sa Mandalagan River, Magsungay River at Lupit River. Batay sa pinakaling tala ng CDRMO, pumalo sa 398 families ang mga nasa evacuation center sa lungsod ng Bacolod. Maliban sa tuloy-tuloy na pagulan, nakita rin ang problema ng masura sa mga ilog at drain system na naging rason sa mga pagbaha. Para sa Tutok Bagyo Update, kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. Tataka rin. RMN Tutok Bagyo. Tropical Depression Verbena nagdulot ng pagbaha sa ilang lugar sa Eastern Visayas. Kasama mo mula sa RMN Tacloban si Radyoman Chester Sanita. RMN Live Reports. Patuloy ang nararanasang malakas na buhos ng ulan sa Tacloban City at mga karatig na lugar dahil sa epekto ng Tropical Depression Verbena base sa monitoring ng mga lokal na disaster offices. Sa St. Bernard, Southern Leyte, nakuhanan ng video ang pagtaas ng tubig sa dike sa Barangay Katmon habang nagpapatuloy ang walang humpay na ulan. Ilang barangay kabilang ang Atuyan ang nakakaranas na rin ng pagbaha dulot ng sama ng panahon. Samantala, sa Buntok, Southern Leyte,
Leyte, nag-viral ang kuha ng ilang guro na kinakailangang lumangoy sa baha matapos isuspinde ang klase ngayong araw. Ayon sa mga residente, tinangay muli ng rumaragasang tubig ang pansamantalang tulay na kanilang inayos isang araw pa lamang ang nakalipas. Ilang bayan at lungsod sa Leyte Province ang nagdeklara ng suspensyon ng klase kabilang ang Haro, Alang-alang, Dagami, San Miguel, San Isidro, Leyte, Villaba, Kalubian, Ormoc, Tanawan, Tolosa, Isabel, Mayorga at MacArthur. Nag-anunsyo rin ng parehong direktiba ang mga lokal na pamahalaan ng Maasin City, Southern Leyte, Daram, Gandara at Calbayog City sa Samar at Borongan City sa Eastern Samar. Sa Tuesday morning bulletin ng Pag-asa, sinabi nitong nasa coastal waters ng Pinamungahan, Cebu ang sentro ng Tropical Depression Verbena. Nananatili sa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang mga lalawigan ng Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. Patuloy na minomonitor ng mga LGU at disaster offices ang epekto ng Tropical Depression Verbena habang inaasahan pa ang panibagong bugso ng ulan sa mga susunod na oras. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Chester Sanita. Tatak RMN. RMN Tutok Bagyo. Dako tayo sa Butuan City dahil meron pong 5 barangay at ibang lugar sa probinsya na Agusan del Norte binaha dahil sa bagyong Verbena. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Prince de las Marias ng RMN Butuan. RMN Live Report. Aabot sa 5 barangay sa Butuan City ang apektado sa pagbaha dahil sa Tropical Depression Verbena dahil sa malakas na buhos ng ulan ay hindi na madaanan ng ilang mga kalsada, partikular na sa Tubay, Agusan del Norte. Nasa signal number 1 ang probinsya kung saan naglandfall ang bagyong Verbena kahapon sa probinsya ng Surigao del Sur. Habang patuloy namang nagsagawa ng rescue operation ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at inabisuhan ang lahat na magmatyag sa posible pang epekto sa sunod-sunod na pag-ulan sa probinsya kung saan sa ngayon ay isinasagawa na ang clearing operation sa mga apektadong lugar. Kasama mo sa RMN DXBC Butuan, Radyoman Prince de las Marias, Tatak RMN. RMN Tutok Bagyo. Ilang pamilya naman sa Iligan pansamantalang inilikas dahil pa rin sa bagyong Verbena. Kasama mo mula sa RMN Iligan si Radyoman Jade Obarco. RMN Live Report. Pansamantalang sumilong sa Abono Barangay Hall ang 3 pamilya na apektado ng malakas na pag-ulan na dulot ng Tropical Depression Verbena. Ayon kay Kapitan Edward Laranyo na nakapalayam ng RMN DXIC Iligan, ang mga pamilyang ito na binubuo ng 13 katao ay nakatira sa paduliran malapit sa ilog. Dinala ang mga pamilya sa Barangay Hall para sa kanilang kaligtasan at doon sila unang natulog habang nagpapatuloy ang pag-ulan. Samantala, kasulukuyang nasa South 1A Central Elementary School ang 16 na pamilya mula sa Barangay Tubod at 4 na pamilya rin sa Barangay Akmat na pansamantalang sumilong matapos maapektuhan ng malakas na pag-ulan. Tumaas rin ang alert level ng tubig sa lungsod dahil sa nasabing bagyo. Apektado ang ilang barangay tulad ng Buroon, Hinaplanon, Santiago, Palao, Tubod, San Miguel, Mahayahay, Tambakan, Tuminubo at Mandulog. Nasa blue alert status pa rin ang buong lungsod habang suspendido ang klase sa lahat ng level ng pampubliko at pribadong paaralan dito sa Iligan. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman Jade Barco, Tatak RMN. RMN Tutok Bagyo. Napinsalang transmission line ng NGCP dahil sa pananalasa ng bagyong Verbena, nadagdagan pa. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Gerald B. Ulem. RMN Live Report. Nadagdagan pa nga ng 2 transmission line ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang napekto ng bagyong Verbena. Ayon sa NGCP, kasama sa mga pinsala ng naturang bagyo ang Santa Barbara, Miagao, San Joaquin, Iloilo, La Paz, Ubay, Garcia at Paranas sa Pinapondana na mayroong 669 kV line. Saka nagpapatuloy na ang restoration activities ng mga tauhan ng NGCP sa mga lugar na hindi na inukulan at binabaha. Nagpapatuloy din ang pagpapatrolya ng kanilang mga line crew para tingnan ang lawak ng pinsala ng bagyo sa kanilang pasilidad. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald P. Ulep, Tatak RMN. RMN
Network News. Sa ibang balita naman mga kasama, iaapila ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang utos ng korte na kanselahin ang kanyang Philippine passport. Sa isang video sa kanyang Facebook account, ikinatwiran ni Attorney Roque na hindi pa naman pinalang desisyon ng hukuman at mayroon pang 15 araw para maghain ng motion laban sa desisyon. Sa desisyon kasi ng Pasig City RTC, iniutos ang pagkansela ng pasaporte ni dating kalihim dahil sa kinakaharap na kasong human trafficking sa iligal na operasyon ng Lucky South 99, ang Pogo Hub na ni-raid ng otoridad sa Porac, Pampanga. Sinabi pa ni Roque, karapatan niya na humingi ng asylum kapag nakararanas ng panggigipit ng pamahalaan. Sa tingin ko, mali po yung reasoning ng hukuman. Ang sabi niya, ako daw, miski hindi ako tumakas dahil sa pagsampa ng kaso sa akin, wala naman daw ko sa Pilipinas at nang walang balidong dahilan. No? Ibig sabihin, unjustifiable daw yung aking pagkaalis sa Pilipinas at yung aking pag-iwas sa jurisdiction ng hukuman. Well, sa tingin ko po, mali yan. Kasi nga po, ang right to seek asylum, yan po isang karapatang pantao. Yan po ay kinikilala sa International Covenant on Civil and Political Rights. Kinikilala po yan sa Universal Declaration of Human Rights at saka sa Convention on the Rights of Refugees and Asylum Seeker. So karapatan ko po yan. Kapag ako po ay ginigipit dahil sa aking political na mga paniniwala, po pwede ko humingi ng asylum sa ibang bansa. At matter of record po na bago pa nagsampa ng kahit anong reklamo sa piskalya laban sa akin, in fact, ito po ay as of March 19, ako po ay humingi na ng asylum sa bansang Netherlands. At sa totoo lang po, talagang importante na humingi na ako ng asylum kasi naman as early as then sinabi na nung undersecretary na kaklase ko pa sa UP Law na ipapakancel nila ang passport ko, no? At ayaw ko maging undocumented alien na subject to immediate summary deportation. So sa tingin ko po, kapag ikaw ay humiling ng asylum sa ibang bansa, hindi po yan unjustifiable. Hindi po yang walang dahilan para hindi bumalik ng Pilipinas. Ang katotohanan po, yan ay karapatang pantao at hindi dapat sasabihin na unjustified po yan. Anyway, respetuhin naman po natin ang desisyon ng korte at ako naman po, alam ko naman po na talagang kinakailangan harapin ko itong pagigipit ng gobyernong ito. Lalong-lalo na binuhay nga talaga at pinatunayan na ni Amy Marcos na bangag ang ating presidente. Si Roque ay nananatili sa the Netherlands kung saan naghain siya ng aplikasyon para sa political asylum. Sa mga naunang video niya, nananawagan din siya ng panalangin sa mga Pilipino kaugnay ng kanyang sitwasyon at para sa kanyang kaligtasan. RMN Network News. Mga kasama, inamin ni Attorney Ferdinand Topacio ang legal counsel ni Cassandra Leong na matagal silang walang komunikasyon ng kanyang kliyente na ngayon ay itinuturing ng at-large o pugante. Sa panayam ng DZXL-Armen Manila, itinanggi ni Topacio na may iba pang pasaporte si Ong at hindi niya rin alam kung nasaan ito ngayon. Ayon pa kay Topacio, bagamat wala silang komunikasyon ng kanyang kliyente, tungkulin pa rin niya na ipagpatuloy ang pagbibigay ng legal na serbisyo lalo na may arrest warrant laban sa kanya. Malalaman po natin in the next few days because of course the government will do what the government has to do kasi po ay may warrant nga po siya. So kami po ay we are adopting a wait and see attitude and kung ano pang mangyari po sa kanya ay handa naman po kaming palagi na tumulong sa kanya bilang kanyang mga abogado. Noong nakaraang linggo, nabunyag sa plenary deliberation ng Senado kaugnay ng proposed 2026 budget ng Department of Justice na pinalaya na si Ong mula sa Correctional Institution for Women noong December 2024. Batay sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, huling natunton ang lokasyon ni Ong sa Japan noong unang quarter ng 2025. Si Ong ay naharap sa kasong qualified human trafficking na may kaugnayan sa iligal na operasyon ng Pogo sa Porac, Pampanga. RMN Network News. Sa patuloy pa ring mga maiinit na balita, ang DOJ magbibigay ng 1 million pesos na reward sa makapagtuturo kay Cassandra Ong. Kasama mo sa balita si Radyoman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report. Radyoman Jairus. Sa 1 milyong pisong pabayaan Department of
bibigay ng impormasyon o makapagturo sa kinalalagyan o sa kinaroroonan. Balikan na lang natin ang balitang yan ni Radyoman Jairus sa Peña, Florida. Sa Network News. May panibagong patama mga kasama Senador Amy Marcos sa administrasyon ng kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Reaksyon niya ng senadora sa larawan kung saan makikita ang First Family kasama ang iba pang miyembro ng pamilya Marcos sa panguna ni PBBM at ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Marcos. Sa kanyang Facebook post, sinabi po ng senadora na hindi siya inimbitahan sa pagpapasindi ng Christmas tree sa Malacanang. Pero kumabig ito at inihayag na kung sasabihin man sa kanya ay hindi naman siya dadalo at hindi raw niya nagustuhan ang pagsinding na ganap doon. Una na rin sinagot ni Senadora Amy ang pahayag ng Pangulong Marcos na nababahala siya sa kondisyon ng senadora at hindi daw ito ang nakilala niyang kapatid. Sinabi pa ng senadora sa kanyang post na Bongbong, ako to, sabay hirit kung ano-ano na ang nakikita ng kanyang ading o nakababatang kapatid sa Ilocano. Kasabay niyan hinamon pa ng senadora ang kapatid na patunayan siyang mali siya at mas gugustuhin daw niya na mali siya. Balikan natin ang report ni Radyoman Jairus Peña, Florida, kaugnay pa rin sa pagbibigay ng DOJ ng 1 million pesos na reward sa makapagtuturo kay Cassandra Ong. Kasama mo sa balita si Radyoman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report. Maglalabas nga ng 1 milyong pisong pabuyan Department of Justice sa makapagbibigay ng impormasyon o makapagtuturo sa kinaroroonan ni Cassandra Leong. Ayon kay Justice Secretary Eric Vida, layon itong mapabilis ang paghahanap at pag-aresto kay Ong na naharap sa kasong qualified trafficking dahil sa sinalakay na Pogo Hub na Lucky South 99. Sabi ni Vida, naglagak ng pondo para rito ang Justice Department upang agad na mairap sa korte si Ong. Patidaan niya nila na may kakayanan ng mga ito na maglabas-masok ng bansa nang hindi agad natutukoy. Nauna nang ipinakansela ng Pasig City Regional Trial Court ang passport ni Ong. Kahapon naman ang inamin ni Attorney Ferdinand Topacio na may tuturing ng pugante ang kanyang kliyente. Sabi ni Topacio, bagamat may git 1 taon na mula nang sila'y magkausap, ay nananatili pa rin daw siyang legal counsel ni Ong. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Jairus Peña, Florida, Tatak RMN. Network News. Mga kasama, tiniyak ni Quezon City First District Representative Arjo Atayde na haharapin niya ang mga aligasyon laban sa kanya kaugnay ng maanumalyang flood control project. Naging emosyonal ang mambabatas sa pagharap sa media pagdating nito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure sa Taguig City ng hinga ng komento. Binigyan din pa ni Atayde na pawang hearsay lamang ang mga aligasyon laban sa kanya at kanyang ama na si Arturo Atayde. Ayon pa kay Atayde, wala siyang itinatago. Hindi siya magtatago at hindi siya lalabas ng bansa. Yes po, again, it's all hearsay po sir kasi until now, as I said, baka mas mabuti po bago po magturo, ibigay po muna sa akin yung ebidensya laban sa akin because up to this point, since September 8, they haven't even given out anything against me or my father, you know, and my father is also willing to go through the investigation. Wala po kaming tinatago, hindi ako magtatago, hindi ako iiwas, hindi ako lilipad ng ibang bansa. I am here to thoroughly go through the investigation to fight for my innocence po and Sige, we'll do it. Kamaya na, sir. Samantala, humarap din ngayon sa ICI si Caloocan 3rd District Representative Dean Asistio at tulad ni Atayde, hindi rin may isa sa publiko ang pagharap nito matapos humiling ng executive session. Sina Atayde at Asistio ang ilan sa mga kongresistang idinawit ng mag-asawang kontraktor na Curly at Sara Discaya sa umuning anomalya sa flood control project. Sa kaugnay pa ring balita, Representative Arjo Atayde willing bumalik sa ICI kung muling imbitahan ng komisyon. 3rd District Representative Dean Asistio hinamon ng Discaya couple na patunayan ang aligasyong tumanggap siya ng kickback mula sa flood control. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido. RMN Live Report. Radyoman Drew, Radyoman Angel, posibleng bumalik muli sa Independent Commission for Infrastructure o ICI si 1st District Representative Arjo Atayde. Ito'y para sa nagpapatuloy na investigasyon sa maanumalyang proyekto ng pamahalaan. Ngayong araw nagsumite ng kanyang affidavit si Atayde sa tanggapan ng ICI. Ayon sa kanya, katotohanan lang ang kanyang sinabi na magpapatunay na wala siyang kinalaman sa flood control anomaly.
Facts lang po. I don't wanna invalidate the feelings of people towards the gravity of the situation if I deny. So I had to gather all the evidence backing the allegations against me to prove my innocence. If I'm needed for investigation again, yes, I'm willing to come. Samantala, hinamon naman ni Representative Dean Asisio ang mag-asawang Diskaya na patunayan ng aligasyong tumanggap umano siya ng kickback. Sa ambush interview sa ICI sa May Taguig, sinabi ni Asisio na voluntaryo siyang humarap sa Independent Commission for Infrastructure para makipagtulungan sa investigasyon at linisin ang kanyang pangalan. Gate nitong ayaw lang niya na magkaroon ng trial by publicity at may mga sensitibo siyang masasabi sa komisyon. Kaya humirit siya ng executive session closed-door hearing. Siguro po, antayin na lang po natin yung magiging findings ng ICI. At sa palagay ko po, sa kanila po tayo dapat sumagot patungkol sa liga. Una sa lahat, wala akong katotohanan yon. Naglabas na po ako ng official statement nung araw pa lang, nung September 8, na binanggit nila ito sa Senate Blue Ribbon. Patunayan mo nila. Matatandaang idinawit si Asisio ng mag-asawang Diskaya sa Senate hearing at nakakatanggap umano ng malaking kickback sa mga proyekto ng pamahalaan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manchil Emprido, Tatak RMN. RMN Network News. Pahayag naman ni dating Congressman Zaldico na hindi siya tumanggap ng kickback na nanatiling hindi kapani-paniwala. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report. Para nga kay Navotas, Representative Toby Chanco, nananatiling hindi kapani-paniwala ang muling iginiit ni dating Congressman Elizaldico sa kanyang ika-4 na video message na hindi siya tumanggap ng kickback mula sa pondong nakalaan sa flood control projects. Katulad sa mga naunang pahayag nito sa latest video na ipinost nito sa kanyang Facebook page, ay muli nitong idiniin na dumaan lang sa kanya ang bilyones na kickback at agad niyang pinadeliver kay dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Naniniwala si Representative Chanco na hindi layunin nito na maging state witness dahil hindi naman nito sinumpaan ang kanyang mga isiniwalat. Sa tingin ni Chanco, ang target nito ay maidamay sa kanyang pagbagsak ang mga personalidad na sinasabi niyang kumausap at nag-utos sa kanya na maisingit ang bilyones na halaga ng proyekto sa pambansang budget at kumuha ng kickback. 52 billion? Sino naman kolokoy kaya papayag na magnanakaw kayo sa gobyerno ng 52 billion tapos kahit 100,000 hindi ka bibigyan, di ba? So ang goal niya lang dito is, sa tingin ko, hindi naman pwedeng, he will go down by, hindi naman pwedeng siya lang. Ibig sabihin, ang goal niya dito sa tingin ko is, kung babagsak siya, isasama na niya kung sino yung nag-utos sa kanya. Hindi pwedeng siya lang. Kasi kung ang goal is magamit in court o maging state witness, kailangan sworn affidavit yan, di ba? Yan po ang pahayag ni Representative Toby Chanco. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Mga balitang dapat pang abangan. Mga akusado sa flood control scandal walang VIP treatment ayon sa BJMP. At taas pasahe sa jeep, bus at mga TNVS posibleng ilabas ng Department of Transportation sa Disyembre. Bundag Pilipinas, ito po dalawang foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ng ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia, magbabalik ang RMN Network News. Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Ito ang buhay para sa marami. Ang maayos at responsabling paggamit ng yamang dagat para sa ekonomiya at kalikasan ay tinatawag na Blue Economy. Ang ating karagatan gaya ng West Philippine Sea ay sagana hindi lamang sa isda, kundi pati na rin sa mga yaman para sa agham at teknolohiya. Mula sa genetic resources na pwedeng gamitin sa paggawa ng mga gamot hanggang sa hydrocarbon reserves na nagbibigay enerhiya sa bansa. At dahil sa lawak ng dagat, nagiging daan din ito para sa kalakalan.
Sa Pilipinas, mayroong isinusulong na Senate Bill No. 2450 o Blue Economy Act, ang panukalang batas na magbibigay daan sa paggamit ng yamang dagat para sa inklusibong pag-unlad habang pinangangalagaan ang kalikasan at pinatitibay ang ating mga baybaying komunidad. Umaasa ang marami na maipasa ang Blue Economy Act upang maisulong ang matalinong paggamit ng yamang dagat. Ito rin ay susi sa maayos na kabuhayan, seguridad sa pagkain at maunlad na kinabukasan ng bansa. Ang pagprotekta sa ating karagatan gaya ng West Philippine Sea ay pagkilos din patungo sa ating pambansang kaunlaran. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, maayos ang kalagayan ng 6 na dating opisyal ng Department of Public Works and Highway na dinala sa male dormitory ng Quezon City Jail sa Payatas, Quezon City. Ang 6 ay kabilang sa sumuko at inaresto matapos maglabas ng warrant of arrest ang Sandigan Bayan sa maanumalyang flood control scandal sa Nauhan Oriental, Mindoro. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, tiniyak ni Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Jail Superintendent J-Rex Bustenera na walang special treatment sa mga akusado. Martes ng umaga ay sumalang sa kauna-unahang headcount ang naturang mga akusado. Last monitoring po natin, nagkaroon po sila ng headcount at so far maayos naman po, wala naman pong any negative report from our jail. Pantay-pantay ho sila at sinisiguro ho ng BJMP na wala hong VIP treatment dyan. And of course, yung safety and security nila, masisiguro rin ho natin. Nakahalo ho sila sa 3,600 na mga bilanggo. Pareho-pareho naman ho ang disenyo ng kanilang mga selda. Kanya nga lang ho, ngayon hong bagong dala lang ho sila, hindi ho sila agad hinahalo sa general population dahil baka may nakakahawang sakit. At after 14 days po, ihalo na po sila. Ipinaliwanag naman ni Bustenera na inatasan sila ng DILG na maghanda pa ng selda para sa mga darating pang-akusado sa mga susunod na araw. Bukod sa New Quezon City Jail, maaari ring dalhin ang mga akusado sa Pasay City Jail. Wala po kaming impormasyon kung dito ho lahat dadalahin kasi dalawang facility ang inspeksyon natin, Pasay City Jail at ito ang Quezon City Jail. Nakaasa lamang ho kami kung ano ho yung lalabas na desisyon o order galing sa Sandigan Bayan o sa korte. Susunod lang ho kami kung ano hong nakalagay na specific place na paglalagyan ng akusado. Even medical facilities ready na rin ho ito para hindi na ho magdahilan na magkaroon pa ng hospital arrest. Meron na hong medical facilities. Yan po ang tinig ni BJFP spokesperson Jail Superintendent J-Rex Bustenera. RMN Network News. Mayor Leni Robredo nilinaw na hindi siya dadalo sa 2 trillion peso march sa Metro Manila sa darating na linggo. Ang kasama natin sa balita mula sa RMN Naga, si Radyoman Kevin Alba. RMN Live Report. Pero sa sidelines lang ako. Pero klaro na Mayor Leni Robredo ang kumalat na impormasyon na dadalo ito sa 2 trilyon na peso march sa Metro Manila sa darating na linggo. Ayon sa alkalde, hindi ito totoo. Kung may sasamahan mano-mano siya, ito ay ang hiwalay na 2 trillion peso march na gagawin naman dito sa Naga sa darating na Sabado. Ngunit ayon kay Robredo, nasa tabi-tabi lang umano siya at hahayaan ang mga pribadong sektor at ilang mga grupo na pangunahan ang nasabing aktibidad. Handa naman anya ang LGU Naga para sa suporta pagdating sa mga communication equipment at security arrangement. Klaro naman yon sa press con kahapon. Klaro yon na yung tanong sa akin tungkol dun sa 2 trillion peso march dito sa Naga. And sinagot ko na sasama ako, susuportahan namin, pero sa sidelines lang ako. Pero klaro na ang reference Naga. Mali yung information na pinarating sa Manila na nagsabi akong sasali ako sa November 30, tapos sa Manila ako sasali. So ang daming tumawag sa atin kahapon clarifying it. So clarify naman natin, pero mas mabuti sigurong masabi officially na hindi totoo na nagsabi ako na November 30 sa Manila sasama ako sa rally.
Samantala, ayaw naman magkomento ni Mayor Leni Robredo sa mga panawagan sa kanya na muling tumakbo sa darating na 2028 presidential election. Ayon kay Robredo, hindi anya siya makakapag-focus sa mga problemang dapat ayusin dito sa Naga kung papansinin ang mga bagay na ito. Kasama mo sa RMN DWNX Saga, Radyoman Kevin Alba Tatak. RMN Network News. Samantala, ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. bantay sarado ang Transparency Portal para supilin ang korupsyon at peking datos. Kasama mo sa balita si Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Mahigpit na babantayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong transparency portal ng gobyerno upang matiyak na tama, kumpleto at hindi napapalitan ng datos na ilalagay dito. Ayon sa Pangulo, hindi na maaaring magkaroon ng kahit anong manipulasyon sa impormasyon, lalo na ito ang magiging sukatan ng publiko sa galaw ng pondo at proyekto ng pamahalaan. Dahil dito, regular niyang sisilipin at imomonitor ang laman ng portal upang agad makita kung may pagbabago sa bilang, petsa o anumang detalye. Gagamit din ng pamahalaan ng AI tools para otomatikong magbantay sa integridad ng datos at upang masigurong hindi ito nagagalaw at nananatiling tapat sa totoong impormasyon. Kailangan talaga paulit-ulit natin tinitignan ito to make sure, first of all, that kasi baka mapalitan yung mga information, baka mapalitan yung mga numero, mga date, whatever it is. We will make sure, we will be constantly monitoring this. Mabuti nga na may AI na kasi that makes the job much easier. That it will make sure that the data has not, the base data has not changed. You can already program it to do it every second. Sa ilalim ng bagong sistema, iginiit ng Pangulo na malinaw ang layunin niya magkaroon ng isang gobyernong walang tinatago at handang masuri ng publiko anumang oras. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak, RMN. RMN Network News. Ang DepEd kinumpirmang katumbas ng 4.5% ng GDP ang kanilang budget sa susunod na taon. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Joyce Adra. RMN Live Report. Kinumpirma ng Education Department ang pondo ng DepEd sa susunod na taon ng pinakamalaking pondo ng kagawaran sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa unang pagkakataon kasi ay umabot sa 4.5% ng gross domestic product ang budget ng DepEd at ito ay alinsunod sa rekomendasyon ng UNESCO para makamit ang dekalidad na edukasyon. Sa 1.044 trillion na budget ng Department of Education para sa 2026, inaasahan ang mas maraming proyekto sa susunod na taon. Kabilang sa pangako ng DepEd ang pagtatayo ng maayos na silid-aralan at ang pagbibigay ng mas matibay na suporta sa mga guro. Naniniwala ang DepEd na ito ang simula ng pagbangon ng basic education at mas maihahanda ang mga mag-aaral sa mga hamon sa mundo. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala, paglobo ng AIX o Assistance to Individuals in Crisis Situation tuwing eleksyon, pinuna sa budget deliberation. Kasama mo sa balita si Radyoman Conde Batak. RMN Live Report. President Pro Tempore Ping Lacson ang napansing paglobo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AIX tuwing may eleksyon. Sa deliberasyon para sa budget ng DSWD sa 2026, tinukoy ni Lacson na hindi hamak na mas malaki ang pondo ng AIX tuwing halalan kumpara noong panahon na may pandemya. Noong 2020 ay nasa 18.2 billion pesos ang AIX fund habang noong 2022 elections Network News. Babalikan na lamang natin ang report na yan ni Conde Batak. Samantala, mga kasama, matagal nang ginagawang gatasan ng mga tiwaling tauhan ng Bureau of Internal Revenue, BIR, ang letter of authority para sa kanilang extortion scheme. Sinabi ni Senator Erwin Tulfo, Chairman ng Games and Amusements and Social Justice at Vice Chair, Senate Blue Ribbon Committee, na kailangang matuldukan na ang ganitong modus kung saan nabibiktima rin ang maliliit na negosyante. Ngayong taon, naging talamak umano ang pag-abuso sa iniisyong letter of authority.
paraan para sa mga tiga-BIR, para pumunta sa negosyo mo, buklatin yung mga libro mo, yung mga ledger mo, pati yung kahadir, tinitignan din yung mga actually kahadir, kundi lahat yung operations mo, observe nila at tinitignan nila. Ang purpose nila kasi may duda sila na hindi ka nagbayad ng buwis, ng tamang buwis. Pero kahit na nagbayad ka ng tamang buwis, talagang hahanapan ka. Yung mabubuwisit ka, parang talagang iharas ka lang. Siyempre, para mabuwisit ka, areglo na lang. Yung iba, nagbibigay nilang pampadulas, pang for the boys, para lumayas sila. Pero ang intention talaga ay kickback. Kaugnay nito, isinulong ni Senator Tulfo ang isang resolusyon in aid of legislation para silipin ng Blue Ribbon Committee ang ganitong modus upang matigil ng katiwalian sa naturang ahensya na pangalawa sa pinakakorap na tanggapan ng pamahalaan. Bukod dito, hihilingin din ng senador ang lifestyle check sa mga BIR officials. Hindi tayo natatapos yan. Tuloy ang ating investigasyon. Nag-submit na tayo ng resolution in aid of legislation para maimbestigahan at matuldo ka na. At the same time, hihingin na rin natin siguro kay Commissioner Mendoza at kay Secretary Go yung lifestyle check ng mga examiner natin, mga regional director natin, mga commissioner natin, deputy commissioner, para makita natin. Ika nga, alam naman natin kung magkano ang sweldo ng mga government officers, pero kung sila ay mga nakatira sa mga private subdivision at magagara ang mga kotse, magduda na tayo. Iniutos na ng Department of Finance ang suspension ng field audit ng BIR dahil sa aligasyon ng money-making scheme at iniutos rin ng pagpapatigil sa letter of authority at mission orders. Network News. Balikan natin ang ulat hinggil sa paglobo ng mga benepisyaryo ng AIC sa tuwing eleksyon, pinuna sa budget deliberation ng Senado. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batak. Pinita ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson ang napansing paglobo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AIC tuwing may eleksyon. Sa deliberasyon para sa budget ng DSWD sa 2026, tinukoy ni Lacson na hindi hamak na mas malaki ang pondo ng AIC tuwing halalan kumpara noong panahon na may pandemya. Noong 2020 ay nasa 18.2 billion pesos ang AIC fund, habang noong 2022 elections ay lumobo ito sa 39.7 billion pesos at ngayong 2025 midterm elections ay tumaas ito sa 44.44 billion pesos. Tuwing mamamahagi rin anya ng AIC ay palaging may kongresista o senador na kasama na malinaw na politika at hindi pagtulong ang talagang pakay ng programa. Kabilang naman sa napansin na top 10 sa pinakamalalaking bigaya ng AIC sa mga sumusunod na lugar, ang Davao City, 1st District, Batangas 1st District, Antique Lone District, Bukidnon 3rd District, Cagayan 2nd District, Cagayan 3rd District, Albay 2nd District, Pampanga 3rd District at Zamboanga City 2nd District. Iginit ni Lacson na tigilan na ang pakikialam ng mga politiko sa AIC at ipaubaya na ito sa DSWD. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Flash Report! Meron tayong flash report. Alamin natin ang detalye kay Radyoman Lester Alera. Radyoman Lester! Kasama nga Andrew, 3 na ang napaulat na namatay sa nangyaring pang-aararo ng 10-wheeler truck sa ilang sasakyan sa bahagi ng sumulong highway sa Antipolo City, Rizal. Kaninang umaga, ayon iyan sa Antipolo PNP. Samantala, kinumpirma ng Department of Transportation o DOTR na natanggap na nila ang isinumiteng rekomendasyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na may kaugnayan sa hirit na dagdag pasahe sa pampublikong transportasyon. Ayon sa kagawaran, kasalukuyan na itong nire-review ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez. Hindi na nagbigay pa ng ibang detalye ang DOTR tungkol sa nilalaman ng naturang rekomendasyon. Bukod sa GPU fare hike, kinatulong din ni LTFRB Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ang dagdag pasahe sa mga provincial bus, airport taxis at PNBS. Matatandaan nagkaroon ng pagpupulong ang LTFRB sa mga operators ng mga pampublikong sasakyan hinggil sa aumentong dagdag pasahe kasabay ng patuloy na paggalaw ng presyo ng crudo sa merkado. Samantala, ilang grupo rin ang nananawagan na maibigay na sana sa mga driver ang fuel subsidies na hindi na naibigay sa kanila.
Kasama mo sa DZSL RMN Manila, Radyoman on Electoraler, Tatak, RMN. RMN Network News. Sangguniang Bayan member sa Salug, Zamboanga del Norte patay matapos bumangga sa puno ang minamanehong sasakyan. Kasama natin sa balitang yan mula sa RMN Dipolog si Radyoman Lorime Romualdo. RMN Live Reports. Dead on the spot ang Sangguniang Bayan member ng Bayan ng Salog, Zamboanga del Norte matapos bumangga sa puno ng kahoy ang kanyang minamanehong sasakyan. Ang biktima kinilalang si Attorney Real Lagari. Ayon sa mga saksi, mula sa Bayan ng Salog ang biktima at patungo sa direksyon ng Bayan ng Sindangan dito sa lalawigan kung saan biglang lumipat sa kabilang lane ang minamaneho nitong isang pick-up at dumiretso sa puno ng mahogani. Dahil sa lakas ng impact, naipit ito sa loob ng sasakyan. Sa ngayon ay patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng pulisya matapos ang nasabing insidente. Kasama mo sa DXDR RMN Dipolog, Radyoman Lorime Romualdo, Tatak RMN. Sa tinawag entertainment news, ibinahagi ng aktor na si Baron Geisler kung paano nakatulong ang kanyang misis na si Jamie Evangelista sa kanyang healing journey. Say ni Baron sa isang interview, natuto siya maging matino dahil sa bahay ay hindi siya artista kundi isang ama at butihing asawa. Nakatulong din ang pagiging psychologist ni Jamie na tumitingin sa mental health at well-being ni Baron kaya natutugunan agad kung may mga behavior na nanunumbalik. Labis ang pagpapasalamat ng aktor sa kanyang misis dahil kasama niya ito sa lahat ng bagay mula sa pag-aalaga ng mga bata, kasal nila at gayon din sa karir niya. RMN Network News. At sumayin niyo po ang mga nangungunang balita. Ako po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. Mula po rito sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. 30 days na lang, Pasko na. Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Si Drew San Fernando at magbabalik po ang RMN Network News mamayang alas 5:30 ng hapon. Oras mga kasama alas Ako sudah i-payout ni dato nga programa Tulong Eskwela Program nga nagdaputi programa ni DUD nga akap ayuda para sa kapos sakita. Isugamit dato ni programa nga request ni President Marcos tapno aming pamilya daw awat ng financial assistance. So napanunod ni Kongresa ako with the leadership Martin Romualdez Act. So dati ang programa ng DSWD at dito'y ako at dito'y sa bali na mabalin na makaawat financial assistance.
Itituloy dagiti damag PBBM Marcos saanin daytoy dati nga kabsat kalpasan iti insawang ng aligasyon kontra iti presidente. Adto itituloy ti detalye ti ngibitla ti baba nga reaksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kontra kadagiti inibatan ng aligasyon ti kabsat ng ni Senator Amy Marcos usar daytoy ti illegal at droga. Ti Presidente war ti pamilyada ngem nabayagen sigun ken kuana nga mapalpaliw na nga dakkel ti senadora may nga banag nga pagdandan ti pamilyada ken dagiti For a while now, we've been very worried, my sister, when I see about friends and family. And the reason that is because the lady that you see talking on TV, my sister. That view by friends, hindi siya yan. Hindi siya yan. So, that's why we worry. So, we are very worried about her. Malagip na minsan manen nga nadakamat rekontrol nga Senator Amy Marcos corruption rally ti siya ni nagsarsarita mangnamnamat nagkapyat kapsat. Inaloko ko ni Ferdinand Marcos Bicol Representative sa dito pagilian tapno sangwen na dagiti pamabasol ken kuana. Sigon kini Marcos nga pamabasol kuana may naigtimanong malya nga flood control projects. Get ket adda kabaylan na ti social media ngem dagiti pamabasol ni ku ken kuana ket awan ti kay isu nga nasken nga agawidan dito pagilian. Impaganet get ti presidente nga nakyat ti lang aging ganat sa didwa ti tunggal maysa ilawlawag met ni Marcos no apay nga inawat na ti Department Secretary Amina Pangandaman nga maddaan sa nga investigasyon. Kanang itandudo iti military junta resulta na Republic Court ni Alma Carlos. Kalpasan nga inpalgaak ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson as magmamano aritirado nga militang lukoy ken kuana ako mapang iti civil military junta binalaagan ni President Soto asaan an alternatibo ti move role ken military adventurism para iti konstitusyonalismo. Sigon kini Soto ilintes pailaang iti ka-epektibuan a wagas pato kin manayon a panagduras. Kinunana at ipanang baybay ay iti daytoy ket agresulta laang iti panagsubli iti pagilian importante. Everything should be constitutional. Mga ikakay iniisip ng mga kababayan natin o iba natin mga kaibigan. We must avoid pagkaganyan ang mga iniisip ng mga it will be very good. Anything unconstitutional as far as running the government is concerned, we will turn into a banana republic. Kabayatan na kinunan nga sisina iti demokrasya sa puwersa padas amang duron iti pagilian nga agturong kadagiti saan ideolohiya kabayat nga apektara lan sekit iti Asia Pacific. No pay kastain pa sigurado mulakson nga agtultulo iti panakitinulong iti Senate Blue Ribbon Committee nga idadaulwan na iti gobyerno nang likodan iti flood control. Alma Carlos, Tirad Pass News. Dagitan tinakabuklan ti damag ti Tirad Pass News itinagan ti sibubukol nga puwersa ti Tirad Pass ni Jerry Gubao na imbag nga oras kailian.
And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor Rio, sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin, ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course, the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na iparanod na kanyame. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Sa inyo, pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Unay inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa kiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulungan na ket naswerte tayo ta dito met probinsya ting Ilocos nang ron na dito siyudad ti Candon ti napili da nga aramiden dito Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep dito nga serbisyo iti gobyerno.